12 security guards arestado dahil sa paglabag sa election gun ban sa Pampanga. Narito ang report. Arestado ang 12 security guard matapos pumasok at magdala ng hindi autorisadong baril sa isang pribadong subdibisyon sa barangay Tangle, Mexico, Pampanga. Tubong Tarlac, Bataan at Aurora ang mga security guard na galing sa iisang security agency. Wala raw na ipakitang dokumento ang mga inaresto. Nahaharap sa kasong trespass to dwelling with the use of service firearms at paglabag sa Omnibus Election Code ang mga gwardya. Accordingly, may mga taong may armas daw na pinipilit sirain yung yung gate. So they're trying to enter and yung gwardiya doon walang magawa. May armas sila. So para maiwasan ng commotion, ang police nag-respond po sa sa complaint. Nakita nila nga na may 8 tao sa loob. Yung 8 walang baril. Pero yung 4 may dalang mga baril. Nahulihan ng Caliber 45 ang 21 anyos na si John Mark Castillo sa Comelec checkpoint sa Bangged, Abra. Na-recover din sa loob ng sling bag ni Castillo ang isang pouch na naglalaman ng 43 na bala ng Caliber 45. Wala siyang naipakitang dokumento ng baril. Tumanggi rin siyang magbigay ng pahayag. Inihahanda na ang kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act at Election Gun Ban laban kay Castillo. Itong Comelec checkpoint natin, talagang paigtingin pa natin siya para sinong pumasok ng Bangged area na magdadala ng baril na walang kakaulang papeles, hindi namin sila CJ Torida, Balitang Amyanan.